naroon. Takot ako sa presyo. Masyado mahal. Ganun talaga nagmamahal. Isa-bisan bibigyan mo rin para ikaw naman ang di makalimutan. Kasi ikaw makalimutan. Delikado ka. Alam na si 22. Paramdam ka rin. Ayan, driver ng puting MPV na nakabangga sa lalaki at tumatawid sa kalsada sa Antipolo City. Sumuko na. Si Mark Pangalala na magbabalita. Mark, good morning! Para mga sinaware na yan sa mga kapuso natin. Dito sa isang lalaki na patawid ng sana ng Pedestrian. Ito yan sa Barangay San Jose, lungsod ng Antipolo, sa Rizal. Base sa buwan ng CCTV, makikita mo din sa radyo na TV pa, ang MPV ang unang nakahit everyone sa lalaki. Ayan, bago siyang naguluan ng kasunod na truck, sinwiran na Kuya Melo. Ayon sa Antipolo LT, Ayan, nagre-record siya eh. Naghahabulan pa yung dalawa. Hindi ko rin naman pala mahahabol to. Lumipat-lipat pa. Kainis. Mamaya babalik ka na. Ganda rito eh. Titignan natin yung Kabuyaw kung gawa na yung tulay. Ibig ko sabihin kung passable na. May mga orange po. Ayan o, Eton. After Eton, eat it. Tapos utit. Gago! Yun o, sobrang bilis ni Gago. Yan pa isa o. Gamit na gamit. Galing ano? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Pwedeng mag-coffee. Dito.
James Bond pa din. Eh no, pero may ano na, poste na, malapit na yun. Yun o, Coco Martin! O eto, sementado na, gawa na, pinapatuyo na lang. Eh no, pinapatuyo na lang. Ayun pa, medyo ano pa yung gitna. Halog. Nadali sa preno. Aba. Kaya pa rin. Layo pa. Kakainis eh. Bili akong kape. Lumampas. Oh my God. Nakakatawa. Mag-aano ako ng kape. Abay lumampas ako. Nawala sa isip ko. Matanda na. Matanda na si Densyo. Grabe. Yari tayo sa kape ngayon. Yung isa, pwede siya ng malayo. Hindi ano eh. Hindi aalog eh. Hindi naalog. Hindi katulad nitong metong. Maalog yan. Pero delikado pa nga itong tricycle. Yan o, laki. Ang dagol niya.
Mas delikado kung may tricycle. Maliit eh. Malati. Traffic sa sere.